Masunuring ang kapatid na Muslim, marami nang namatay na damay sa balat patalim. Sustalo o rebelde, parehong Pilipino, ano nga ba ang lunas mo? Ba o dulo ng gatilyo? O Pangulong Arroyo, ako ngayon'y nananawagan na sa lupa ng Mindanao biglang kapayapaan. Tunay nga bang kailangan tumatakang dugo? Tayo'y magkakapatid sa lupa ng Mindanao, kapayapaan ang sigaw. Tunay nga bang kailangan tumatakang dugo? Tayo'y magkakapatid sa lupa ng Mindanao, kapayapaan ang sigaw. Marami nang napinsala, marami nang nagambala, nakahambalang ang mga baril sa kalsada, mandirigma ni ala. Mas kilalang mga mujahidin sa Lanao del Norte, sila daw ang mga salarin. Sino ba bang magpapatak ng dugo? Alam kong dismayado na ang Pangulo. Ganon din si Kumadagato, Islamic Justice, gusto ni Bravo, kaya nanakop ng bayan sa North Cotabato. Tinugis ng gobyerno upang hindi magiganti, katarungan lamang sa inabuso at inapi. Malinis lang nangarin, ngunit sinong napahamak? Inosenteng dugo ang sa Mindanao ang dumana. Sumali pa sa Encuentro, Ilaga, Vigilante na armado ng mga matataas na kalibre. Tigil putukan, naway mangibabaw at disigaw, iyak-iyaw ng mga taong nadamay sa Mindanao. Tunay nga bang kailangan tumatakang dugo? Tayo'y magkakapatid sa lupa ng Mindanao, kapayapaan ang sigaw. Tunay nga bang kailangan tumatakang dugo? Tayo'y magkakapatid sa lupa ng Mindanao, kapayapaan ang sigaw. Sa bawat laban, bombahan at balang nagliliparan, merong nasusugatan at merong nababawasan. Digmaan sa pagitan ng Kristiyano at Muslim, hanggang kailan matatapos sa yepi mas pinaigting. Ang kumpanya laban sa MILF, kaya't naibit ang 300,000 residente. Tanong ko bakit kailangan umabot sa ganitong sitwasyon? Negosasyon sa kapayapaan ang lamang solusyon. Pati pag-isipan at pag-usapan na ceasefire, hindi mortal